Construction po ng tulay na mag-uugnay sa barangay Anolid, Mangaldan at Salisay, Dagupan City. Malapit nang matapos. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Malapit nang matapos ang konstruksyon ng concrete bridge na mag-uugnay sa Barangay Anolid sa Mangaldan at Barangay Salisay sa Dagupan City na inaasahang magpapabilis ng daloy ng transportasyon sa dalawang lugar. Sinimula ng unang yugto ng proyekto noong Agosto 2025 at nitong Pebrero ay nagsagawa na ng inspeksyon ng mga opisyal ng Barangay Anolid at kinumpirmang nasa clearing stage na ang proyekto. Hudyat na papalapit na ito sa ganap na pagtatapos. Kasabay ng pag-usad ng konstruksyon, tinalakay rin ang posibleng epekto ng tulay sa daloy ng tubig, partikular ang panganib ng pagbaha sa isang kalapit na subdibisyon. Kaugnay nito, nagmungkahi ang mga opisyal ng pagpapalapad ng daluyan ng tubig sa ilalim ng tulay at pagpapalakas ng water breaker upang maiwasan ang pagtaas ng tubig at matiyak ang kaligtasan ng mga residente kapag tuluyan na itong mag-ara. Kasama mo mula rito sa IFM News, Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.